No gold is not enough. Pagkatapos na maabot ang top 21 spot ay hindi mapalad na nakapasok si Rabia Mateo, ang Philippine representative sa recently concluded na Miss Universe 2020. Kung kaya't hindi natin nakita ang kanyang final evening gown na dinisenyo ng sikat na Dubai-based Filipino designer na si Fern Amato. Ngunit kumakalat na ngayon sa social media ang kanyang gown na ito. Panoorin natin. Argentina! Ikaw, anong masasabi mo sa final evening gown ni Rabia Mateo? Comment it down below.